What's up everyone, Elie Santos here, and today itutur ko kayo dito sa aking room. Papakita ko yung aking pomade collection, yung aking PC setup, yung shoe collection, and yung aking wardrobe. So, welcome to my room. Kung nanonood kayo sa akin simula pa dati, alam nyong madami na nagbago dito sa ating setup, sa ating background. At syempre, i-share ko sa inyo ngayon yun dito sa ating room tour ng 2019. So, ito yung shelf ko ng mga products. Ito yung mga degreaser ko, yung mga shampoo, at mga kung ano-ano pa. Pero dito sa kaliwang side, nandito yung mga pomade collection ko. Kung mapapansin nyo dito, ito yung aking pomade collection. At ayan, solid yung mga yan. Kahit konti lang sila. Kung itatanong nyo kung saan napunta yung iba, ang dami kong nire-review pomade dito sa channel na to. Yung iba pinamigay ko na sa mga kapatid ko, sa mga pamangkin ko. Ngayon, ito yung mga natira sa akin na solid na mga products. At ayun, na-review ko dito yung sa channel na to. At meron din ako mga sticker dito na galing sa mga pinili kong pomade. Hindi ko pa sila nadidikit at hindi ko alam kung saan. So, comment nyo sa akin kung saan maganda idikit yung mga sticker na yan. At nandito yung aking balik comb, yung aking normal na comb, at yung aking brush. Next natin tignan is yung aking PC setup or gaming setup. Hindi talaga siya totally for heavy games. Pang light games lang to. Pero ang plano ko talaga dito sa PC na to is gamitin for video editing. Yan, naglagay ako dito ng LED na fan sa may likod. So, bumili ako ng isa. Tinry ko lang kung maangas siya tignan. Kapag maangas siya tignan, dadagdagan ko din dito sa taas at dito sa harap. Ngayon, dito naman sa aking keyboard is meron din siyang lights. Meron siyang LED na red sa may backlight niya. And yung mouse ko is wala siyang ilaw, pero okay lang yun. Itatry ko din i-upgrade to in the future. So, ito yung aking PC setup. And i-comment nyo sa may comment section kung ano yung setup nyo. Mas maangas yun sa inyo kaysa sa akin kasi ayun, mababa lang yung specs nito. And itatry ko itong i-upgrade in the future para mas mabilis yung ating video editing. So, ayun lang dito para sa aking PC. And next is tignan natin yung aking shoe collection. Katabi ng aking PC is itong aking mga shoes. Dito sa aking shoes, meron akong loafers in tan. Meron din akong single monk strap in brown. At meron din akong semi-brogues in brown. So, ito yung aking mga gamit na shoes. Para sa akin, nagagamit ko talaga siya every week. Yung iba kasi hindi ko na masyado nasusuot, kagaya netong Oxblood na quarter brogue. Ngayon, dito naman, pagdating naman sa mga gantong type ng sapatos, medyo mahirap siyang isuot everyday. Kailangan talaga formal din yung suot nyo. Kapag hindi ganun ka-formal, hindi talaga siya nag-work. So, ayun. Pagdating naman sa sneakers, meron akong black na sneakers. So, kung mapapansin nyo, medyo madumi siya at medyo luma na din. Ito yung unang-una kong mga sapatos na sneakers. Simula pa nung college ako. And, ayun, para sa akin solid na solid yung all black na sneakers. Mag-work siya kahit anong outfit na isuot nyo. Siyempre, meron din akong white na sneakers. At ito din ay Vans. And para sa akin, masusuot ko to kahit ano ding outfit ko. Yun nga lang, hindi masyado magandang magsuot ng white na sneakers dito sa Pilipinas kasi medyo maulan and maputik yung daan. So, para dun yung black na sneakers. So, pag hindi naman umuulan, ito yung susuot ko. So, ito yung aking wardrobe. Kung mapapansin nyo, yun dun sa may second layer is puro reddish brown yung hangers. And dito naman sa may baba is yung light colored na hangers. So, meron din ako dito yung shoehorn na nagmamatch doon sa may red. Doon sa mga hanger na yon. So, ayan. Hinahanger ko yung mga polo shirt ko. Yung mga iba kong long sleeves. And yung mga pantalon ko. Ngayon, hinahanger ko din yung mga jacket ko. Ayan. So, hinahanger ko sila sa red na hanger. And, ayun. So, pinaplano kong gumawa ng menswear na video. Kaya nire-ready ko na tong mga to. So, maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa ating room tour. Ito na yung aking kwarto.
studio, gaming station, wardrobe, at kung ano-ano pa. Ngayon, comment nyo sa comment section kung ano sa tingin nyo yung maangas sa background. Maangas ba tong ganitong background na to, or dapat mag-stick na lang ako sa may plain gray. And ayun, gusto ko makarinig ng feedback at binabasa ko lahat na nagko-comment sa mga videos ko. So ayun, maraming salamat ulit sa panonood. Again, I'm Elie Santos and I will see everyone next time.